Hello guys, ito ang sitwasyon ngayon dito sa Esquina Sudlulong, Cebu City, sa harap ng civil service. Pina-vlog ko ito guys. DepEd. Itang DepEd kayo guys. Bisa.
Guys, madilim din dito guys. Ayan, kawayan. Yung Charlie. Dito na lang ako guys. Karating na ako sa tatabawan ko. Tapos na akong mag-video guys. Gamit ang aking bisikleta sa pag-update ko. Pagkatapos ng bagyong Odette. Update ko ngayon ang sitwasyon sa Esquina Sublon, Lahog, Cebu City. Ano ang sitwasyon sa lugar. Hanggang sa sunod kong na-update guys, abangan nyo. Hanggang dito na lang ako. Sana makarecover tayo sa nangyari sa ating buhay na nag-adjust tayo dahil sa ang ating tahanan ay sinisira ng bagyo. Natin guys na ang loob ng tahanan ko o boarding house ko napasukan ng tubig. Wala akong kurente, saka wala rin akong tubig. Hanggang dito na lang ako guys. Abangan nyo sunod na update guys, mga taga Lahog nagkatira doon sa ibang lugar o sa nandoon nagtrabaho sa ibang bansa, mga FW. Hanggang sa sunod na guys. Ito na lang ako. Maraming salamat sa panonood niyo sa aking video.